OMG Besh, talagang sulit pala ang Tevise, hindi ka bibiguin, hindi ka talaga mag-aakala na may automatic watch na sa halagang less than 2,000 pesos lang para kang nakakuha ng jackpot. Alam mo Besh, na-excite talaga ako nung malaman ko ang specs ng watch na to versus sa kanyang presyo at nang nag-unboxing na ko, bongga, talagang maganda pala ang quality ng brand na to, nakakabilib. For those who are curious, ito yung mga features na nakakawaw sa Tevise 795A. Automatic movement, ang galing Besh, hindi mo na kailangan magpalit pa ng baterya. 30 ATM waterproof, pwede mo nang ilubog sa tubig, perfect for swimmers and beach lovers. Moon phase function, ang ganda, para kang may mini calendar sa pulse mo. Super luminescent function, makikita mo pa rin ang oras kahit madilim. Ang lens ay made of sapphire glass, super strong at scratch resistant. Stainless steel material, ang case assembly, case back, crown at ang strap, maganda, matibay, at elegant, at hindi siya nagkukurudo nagtatarnish dahil sa gawa sa stainless steel, kaya mas matagal mo siyang magagamit, kaya kung naghahanap ka ng magandang automatic watch na abot kaya sa budget, check out na ng Tevise 795A, it's worth the hype, ang perfect automatic watch sa budget natin, check out na yarn Besh, please share and follow me for more sulit sale, salamat!